Parang may full video tayo. Sabay na yung vlog. May full video sa ano. Paggawa ng pulburon. Ayun po mga pare, bali uwi muna ako dun sa bahay at dadaan pa ako dun sa palengke kasi may pinabili sa akin yung asawa ko na pandagdag na naman dun sa tinda namin. Magagawa kami ng pulburon. Dahil muna ako ng palengke at nag-upload muna ako dito. At ayun, di kami naulanan na nagbuhos dun sa poste. At tingnan nyo na lang po sa kanya-kanyang channel namin. At may sinasabi si Karot. Yo mga kaparigi, so na mga hapon sito at nag-edit. So tayo na lang mag-isa dito kasi kanang sila ko inuli wala pa. At si Tilo wala pa, so pero umuwi sila. Mag-isa. Umuwi sila dito. Oo, umuwi sila. Mamaya pa yun. Ayan. Yan na po. At punta muna ako ng ano, habang wala pang ulan. Ayan po, let's go. Ayun, naghanap ako ng mabila ng all-purpose floor. Kaso wala. Hirap pala niyan dito hanapin. Sana bukas na marami kaso na malayo. Dito sa Kamarin. Try natin sa iba. Sige na po. Magkano po, Nay? Awit lang po. Ano? All-purpose. $20 yung tsaka yung 20 ano, margarine. Sige po. Kasi ikaw, nagiluno. Ayun, at wala na rin daw pala. Kala niya mayroon pa. Hanap ako ng iba. Doon ata sa may grocery doon kaya ano, billion sa tayo. Ayan po, pauwi na ako. Bali, nakabili na ako ng all-purpose. Kaso, wala akong nabiling margarine. Doon na lang ako bibili ng margarine. Balik-balik. Doon na lang sa amin. Mayroon naman nabibilan doon. Baka abutan pa ako ng ulan.
Yan, Pasko na dito sa bahay. Andito na ako sa bahay. Ma? Oh. Pinapabili mo. Margarine. Margarine. Mainit. All purpose. Labahan. Hindi ko yan in order. Yan, Pasko na po dito sa amin. Pasko na. Sa tindahan ko. Parang di ka feel yung Pasko ngayon ah. Pound. Ano na? Snow? Bakit? Nasa snow. Bakit snow? Lapit ka to, wala akong pagkain. Ang sarap sa kami. Wala kita. Snow, dito. Papalispect ako to. Let's go. Himala. Anong nakain ito? Ang dami ng roti. Yung tablet mo na siya. Kaya pala. Mat pati ah. Himala. Ngayon lang kita nakita dyan. Dati, pag dadating ko, hawak yung tablet. Ngayon, ballpen at saka kapin. Yan. Ay, wala tayong kandila. Very good yan, very good. Naisipan mo na yan. Wala ko pa sa loob. Ano? Pasalubong? Eto. Labahan. Ayan, bihis muna. At ako, pagod. Naka-premiere pala ako. Alas S pa na. Ano yan? Binili mo? Ano? Bumili ka? Ganun kaya manok o ulam. Ayan, alanganin na, di na makapagluto. Gabi na ako nakauwi. Kasi yung ulam nila, manok, binili ko kanina. Ibawal ako niyan. Kaya bumili na lang siya ng gulay. Pero yung nagtinda nito, kapatid ni mama. Kaya minsan pinibilhan ko din ko lang. Sakit ng tiyan ko. Nakasanto isa. Papa, meron kaming bagong kanta sa DLC. Bumblebee tapos. Nag-i-LBM patay ko. Bakit to pa? Anong karne? Di mo na ako nagdala. Ay, kunin mo doon. Yung karne. Andyan, di pa naman sinulam. Mag-ulam kami, nagkarning baboy rin. Kaya di ko na nilabag. Pa, May baon sana ako dyan na pang ulam ko para tanghalian kasi siyempre ako na lang yung mag-a-adjust sa langan naman na gusto nilang kumain ng halimbawa yung kumain ng manok. Alangan naman pigilan ko sila. Kaya ginawa ko kanina, nagdala sana ako ng karning luto na pang ulam ko. Tapos yung ulam naman dun, baboy, kaya di ko na nilabas kasi nakakahiya naman na ilabas ko yun na may ulam naman dun na ano. Pwede naman sa akin. Ayan oh. Yan, baon ko sana to. Karne yan. Hinitin mo yan. Tinosta yan. Tostadong karne. Ulam ko. May sinain ka na, ma? Mamaya, sabay-sabay na tayo. Tapos gawin na natin. Alright. Ayan po. Kain na. Maaga kaming kakain kasi magagawin pa kami mag-asawa. Magluluto kami ng pandagdag na paninda sa tindahan. Ayan, time check natin 16 at naka-premiere ako. Ayan. yung Ulam ko, binili ng asawa ko malunggay, tapos may soda prito. Yung anak ko, ulam nila ay manok, chicken. Ayan tayo, ma. Ayan mga pare. Ano yung buko ah. Time check natin 8:56 mga pare, mga kumare. At dito sa bahay, siyempre kanina todo pala tayo dun sa pabahay project kay Crystalline. Ngayon naman negosyo na naman yung ating gagawin. Bali, ito na yung binili ko kanina na all purpose flour tsaka
margarine. Ito na yung asukal, gatas. Yan. Lulutuin ng asawa ko at yun. Bali papatungan na lang natin ito ng tugtog kasi may nagbibideo ako dyan sa kabilang bahay. At kami namang mag-asawa ay diskarte sa negosyo para kung paano magkaroon tayo ng siyempre pang gastos sa mga pang araw-araw. Kasi di pa naman sapat yung kinikita mo sa pag-YouTube sa bilang isang content creator. Kaya sabayan natin ng negosyo aba tayong nagbablog para mas mas maganda yung kita. Dati na rin namin tong ginagawa. Ay siya pala. Kasi siya yung nagluluto ng mga ganyan-ganyan. Pagdating naman sa ganito, yan naman yung talent niya. Hindi naman talent. May YouTube. Kasi ako di ako marunong magluto ng mga ganyan. Saan naman ako sa mga pang-ulam. Pero pag mga ganito na ako, kaya mga dessert, mahina ko yan kasi hindi ako mahilig kumain sa dessert. Amoyin mo. Pag naaamoy mo. Ano amoy? Ipa-brown lang ko ng kaunti. Isusunod ko. Lulutuin mo. Piling ko kulang yung balik ko. Tapos yun, kanina sana balak ko din matulog. Kasi yun nga, nag-chat sa akin na bumili ng ganyan para may pandagdagan sa paninda. Tapos hindi ko alam kung pag-isipan ko ngayon kasi dun sa lugar namin, dun sa kila mama, may pinasok na naman na tindahan kagabi. Hindi ko alam kung mag-stay muna tayo dun o uwi-uwi na lang muna. Kasi wala tandaan kasi ng tao dito sa akin kung wala ako. Pag wala yung motor, tingnan ko na lang. Gumagalaw na naman yung mga taong mapagsamantala, yung mga nagmamadali sa buhay. Hindi sila natatakot sa kanila. Di lumalaban ng patas. Biruin mo mga madaling araw daw. Napasok na rin. Hindi nila kayang pasukin yun. Kinatar yung yung pinakang harang na bakal na yung tawag niya doon sa gate. Pero yung tindahan din nila kayang pasukin yun, yung nakadouble lock yun. Kamag-anak din namin yun. Pinapasok biruin mo alas 4 madaling araw. Halos gising ng mga tao nun. May bibili mo. Ako na maghalong. Hello. Ayun na, medyo nag-brown na konti yung ating milk, yung ating flour. Tapos nilagay na yung siyempre yung gatas. Yo! Kuya Bini! Na-share ko na po kuya. Itatag-meter pa lang natin kasi hindi pa tayo marunong. Yan na, asukal na magaling. Sabayan na lang natin yung mga para hindi tayo makapirin. Hindi ko pa sure kung tama yung... Titikman ko yan? Ha? Titikman ko. Hindi pa. Hinalo na. At ang problema pala, hindi natin nasala yung harina. Yo. Di, ano naman yan? Bagong bukas yan. Hindi. Yo. May namuo kasi. Na ano? Namuo.
Namuyong. Ubusin mo yan? Ang siya magkarna. Tadyang. Wala. Margarine. May naaalala tuloy ako sa tugtog na yun. Yung mga tugtog na yun, naaalala ko. Ikaw, may naaalala ka dyan? Esperanza. May naaalala ko sa tugtog na yun. Hindi ko nga alam na esperanza yun. Esperanza. Naalala ko yung mga utang ko dati. Yung utang. Wala na tayong utang. Wala na ba? Parang bilog-bilog mo. Ayan po, luto na siya. Pinatay na yung gasol. At ililipat namin natin sa simpuan. Parang may full video tayo. Sabay na yung vlog. May full video sa ano. Thank you Magawa po. namin mag-vlog. Kay Kuya Julius po. Ayun, salamat kay Kuya Kuya rin. Nakasin. Kay Kulay. Rajim. Rajim. Loko. Naka-live po kasi ito. Naka-live. Shout out sa kay Kuya Julius at Kuya Rini. At Kuya ba? Rajim. Ano bibili? Ayan, tikman ko na. Man. Dari ko yung mga sulat. Matabang. 142 eh. Pag umuwi ako sa atin sa Pinas, pagbalik ko dito puro pagkain, laman, malita. Punta ka dito ka, Julius. Magkano tayo papabaon tayo ng specialty natin na laing. Baka nyo po ng laing. Saka yung pinakaano po namin, pinagmamalaki talaga namin na luto ng mama niya. Yung ano, laing, tsaka yung atsara talaga. Atsara. The best talaga yung atsara nila. Picadillo. Aprito. Tsaka yung alamang, yun talaga, tatlo na yun. Yun yung parating ano. Yung mga paborito ko sana, alam mo, kaso bawal na. Bawal muna. Parang ano. For viewers, hello. Comment po kayo sa inyong viewers. Insamada po. Masarap ang insamada. Tsaka dito po ano, may ano, uso sa amin yung toasted siopaw po. Masarap. Ayun po, ang open na yun. Mauulan lang. Okay na po yung magkano yung sa kanya? Pwede dapat sa isa. Depende kung sa panlaki lang. Ako, ano, peraso yung Nabibilangin naman yan. butas na sila. The viewers, hello po. So, So viewers, hello. Dami nila. So million viewers, hello. Nagpupuyat na naman yung paring gising nyo. Tapos bukas, late. nakakatakot yung ano. Nakakatakot na di panahon. Kalmado eh. Napakakalmado ng panahon. Yan. Mas nakakatakot kasi pag anong ganito yung panahon. Pero pag Ano yun? Matamba na siguro ang lasing. babasok mo siya. Pag umuulan, tansya mo na yung bagyo. Pero pag napakakalmado, nakakatakot.
Ayan po mga pare. At tapos na tayong mag-seal nitong mga pulburon. Yung time check natin 11:19. Masula 11:19 na po. Ngayon bibilangin ko pero di namin natapos, may natira pa. Gawa nga ng naubos yung plastic. Yung tagpipiso to. Bibilangin ko yung nabalot ko ngayon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
30, 40, 15, 16, 17, 18, 19, 111 pesos. Yung nagastos parang nasa 100 din. Yung lahati pa lang. Tapos kasi, Pero may tira pa naman na margarine. hindi, meron pang babalik dito. Oh, dami pa niyan. Ayun po. Ang dito lang vlog na to at maraming salamat. Antog na. Bye-bye.